agyaman kayo iti Apo ta iso ket na imbag. Agpaot nga agnanayon ti ayat na. Sa wenyo dagitoy abalikas iti panagrokbabyo iti Apo, ta kay amin asinubot na. Inispal na kay iti Ama, ti ima dagiti kabusoryo, innala na kayo kadagiti ganganaet apagilyan. Inumong na kayo manipod iti amyanan ken abagatan, manipod iti laod ken iti daya. Adda dagiti agkalkalautang iti letang saanda a masurutan iti dalan nga agturong iti syudad nga inda pagnaedan. Nagsagabada iti bisin ken wow, ken amin anamnamada inda napukaw. Imawagda iti Apo idi marigatan da, ket inispalda ida iti narikot akas saadda. Inturong na ida iti nalinteg adalan, agingga adimtengda iti syudad apagtaenganda. Rombeng nga rod nga agyaman da iti Apo, gapo iti di agbalbaliw nga ayat na. Gapo kadagiti nakaskas daaw nga impaay na kadakwada. Painumen na dagiti mawaw, ikan na ti agkakaimbag abanag dagiti mabisin. Amin tayo. Panunutin kuma dagitoy dagiti adda sirib na, ken tinapudno nga ayat ti Apo bigbigen da. Kararag tayo. Apo anay langitan, umasidag kami itang agsapa. Agyaman kami itinasaya at nga panawan, kan iti kanito nga income panagkakadwa ita. Itatangal daw, celebrar mi daytoy nga panagdaydayaw, Apo, dalusam kad ti puso kan panunot mi. Tapno maikari kami nga umasidag, kanagdengag iti sasaom. Para buram ni Apo Pastor, nga isong mangiburay ti mensahe, kastamat dagiti makipagpaseti daytoy nga serbisyo. Apo dawatok kuma ti panangandingay mo kadagiti kakabsat mi jay norte lalo jay abra, ngagsagsagaba ti didigra. Tulungam kad Apo ida, tawan sa bali nga kamang ken kired da, indusika. Apo, iti daytoy nga gundaway, iyawat mi, to'y biag mi, akas na impuswan asagot. Kadagiti parabor,
Kandi mabubos nga ayat mo kada kami. Danggayan na kam kumati Espiritu Santo, iti daytoy nga panagdaydayaw, kanti amin akan ito. Daytoy ti kararagmi, tinasamit nga naga ni Jesus. Amen. Nasa panahon po tayo ng mga pahayag sa ating iglesia, mga kapatid. Mamaya po mayroon pong meeting ang Church Council at mag-elect po tayo ng anniversary chair or committees sa ating church po. Ngayon din, patuloy po ang ating mga gawain, ang cell group, care group, mga Bible study at iba pa, O Lord, mga kapatid. Gayon din po ay patuloy ang may karamdaman po ang inyong pastor, Joey Galinato. Pag-pray po natin siya na sana po ay gumaling po ang ating mahal na pastor. Yan po ang ating mga pahayag sa umagang ito. Pagpalain po tayo ng Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Amen. Ti panakaybasa ti nasanto na surat, manipod ti daan at tulag. Iti libro ti Oseas, kapitulo 10 maysa, versikulo, umuna ingana ti 10 maysa. Kastoy ti kunana, ay ayaten ti Diyos dagiti nasukir at tao na. Kunat nga po, inayat ko ti Israel idi ubing pay. Inayabak ti anak ko manipod Ehipto. Nutunggal ayabak ida, umadayuda kanyak. Nagita tagda kadagiti daton da kadagiti Diyos-Diyosen a Baal. Nagpupuor da iti insenso para kadagiti imahen. Siak tinangisuro iti Israel amagna, inububak dagiti tattao kadagiti takyag ko. Ngam di da bigbigen asyak tinang taripato kadakwada. Indalan ko ida babaen ti panangipateg ken pananggayat. Inubak ida ngay niya si deg iti pingping ko. Nagrukubak amang pakan kadakwada. Di da kaya tagsubli kanyak iso amasapol nga agsublida iti Ehipto ket iturayan to ida ti Assyria. Addan to gubat nga agdakiwas kadagiti syudad da, ket marpuog dagiti sarikadkad da. Madadael to kadagiti tattao gapo iti sinurot da ti ammuda a nasayaat. Ipapilit da ti panangtalikod da kanyak. Umasog danto gapo ti sangol nga awit da.
ngem awanto ti malkaisalakan kadakwada. Israel, kasano nga isina ka, kasano abaybayan ka, kasano adadaelen ka akas ti adma, kasano nga pagbalinan ka akas ti Seboim, jak maaramid daytoy, tatimmaod ti panang nga asik. Di kanto dosaen gapo ti pungtot ko, jakton dadaelen ti Israel, Diyosak ngamin, ngem sa anak a tao. Siyak tinasantuan nga adda kada kayo, sa anak nga umay asipupungtot kada kayo. Suroten dakto dagiti tattaok inton ngarngarak akas iti leon dagiti kabusorda. Agdardaras to nga umay kanyak dagiti tattaok manipod laod, manipod Ehipto, kasdanto latumay tayab nga agpigpigargar nga umay, manipod Assyria, kasdanto la kalapati asumangpet. Agnaeddan to manen kadagiti balbalayda, siyak ni Yahweh, ti mangibaga iti daytoy. Daytoy ti sao ti Apo, Agyaman tayo iti Dios. manipod ti baro nga tulag, masarakan iti libro ti Kolosas, kapitulo 3, versikulo umuna ingana 10 ket maysa. Kastoy ti kunana. Idi na pangungar ni Kristo, na pagungar kayo met. Ngarod, biro kanyo dagiti adda idjay langit, ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na, iti makanawan ti Diyos. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, na idulinen ti biyagyo iti Diyos, ti manakaykaysayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo, inton agparang, adda kay tomet akadwana, ket mairanod kayo iti gloryana. Ngarod, masapol nga iwaksiyo dagiti naindagaan at tarigagay, akas ti immoralidad, kinarugit, kinaderep, kinarugso, ken kinaagom. Tati kinaagom may sa akita ti panagrukbab ti Jesusen. Gapo kadagitoy, agdiso orto ti pungtot ti Diyos kadagiti saan nga agtulnog ken kuana. Adda iti tiyempo nga nagbibiyag kayo kadagiti kasta a panaggartem. Idi inturayan na kayo dagita atarigagay. Ngam ita, masapol nga idyanyo aming nga dagitoy, pungtot, derep, ken gura. Di kay agsao iti makapabain. Awan kuma tinarugit abalikas nga agaon kadagiti bibigyo. Di kay aginnulbod. Ta inoksobyon ti daan a kinatao agraman dagiti ugali na. Ket inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao a kanayon a mapabpabaro tapno umasping iti Diyos a namarsa ken kuana. Ken nananay apan nakaamuyo ken kuana. Iti kasta awan hentil wenno Hudyo. Nakugit wenno saan a nakugit gangan naet, narungsot a tao tagabo ken siwayawaya, no diket ni Kristo ti isu amin ken adda iti isu amin. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman iti Dios.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon sa pagkasulat ni San Lucas. The Bible ko nga Ilocano nga Tagalog ti basag. Baka agkamali akin. Ang talinhaga patungkol sa mayamang hangal. Lucas 12 verses 13 to 21. May isang nagsabi mula sa karamihan, "Guro, sabihin mo sa aking kapatid na lalaki, nahatian ako ng mana." Ngunit sinabi ni Jesus sa kanya, "Lalaki, sino ang nagtalaga sa akin na maging tagahatol o tagahati sa inyo?" Sinabi niya sa kanila, "Tingnan at ingatan ninyo ang mga sarili mula sa kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nakapaloob sa kasaganahan ng mga bagay na kanyang tinatangkilik." Nagsabi siya, isang talinhaga sa kanila ang sinasabi, ang bukirin ng isang mayamang lalaki ay nagbunga ng sagana. Nag-isip siya sa kanyang sarili, sinabi niya, "Ano ang aking gagawin? Wala akong pag-iimbakan ng aking ani." Sinabi niya, "Ganito ang aking gagawin. Gigibain ko ang aking kamalig at magtatayo ng higit na malaki. Doon ko iimbak ang lahat ng aking ani at aking mga mabuting bagay. Sasabihin ko sa aking kaluluwa, 'Kaluluwa, marami ka nang natipong pag-aani para sa mga darating na taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, at magsaya.' Ngunit sinabi ng Diyos sa kanya, 'Hangal, sa gabing ito ay babawiin sa iyo ang iyong kaluluwa. At kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo?' Ganito ang mangyayari sa kanya na nag-iimpok ng kayamanan para sa kanyang sarili. Ngunit hindi siya mayaman sa harap ng Diyos." Pagpalain po tayo ng Diyos sa pagkabasa ng mga salita ng Diyos. Ti Ebanghelyo iti Apo. We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great, how awesome is He, and together we sing. Everyone sing. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. The earth is filled
sing, and together we sing. Everyone sing. God wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy. God wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy. All creatures of our God and King, lift up your voice and with us sing. Oh, praise Him, hallelujah. The burning sun with golden gleam, the silver moon with softer gleam. Oh, praise Him, oh, praise Him, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let all things that Creator bless, and worship Him in humbleness. Oh, praise Him, hallelujah. Praise the Father, praise the Son, and praise the Spirit, three in one. Oh, praise Him, hallelujah, hallelujah, Praise God sa virtual choir. Purihin po ang Diyos sa magandang awit. Ang title po ng ating message this morning, Parable of Jesus, the Rich Fool. Agyaman na kada kayo amin kakabsat. This is my first time to lead a sermon in the Ilocano worship. Naimbag bigat kada kayo amin kakabsat. Pakawanan na kuma, no di umiso ti spelling ko iti balikas nga Ilocano. Tagalog lang ti sermon ko. Tayo'y manalangin. O Diyos na mga pangyarihan, manguna ka sa iyong abang likod sa umbagang ito, O Lord, at nawa bigyan mo ng power ang iyong mga salita, O Lord Jesus. Buksan mo ang puso at isipan ng iyong mga anak na makikinig ngayon at maging sa live stream, O Panginoon. At nawa ma-impart sa kanilang puso at isipan ang iyong mga mensahe. To God be the glory. Amen. Ang talinhaga o parable ay literal na isang bagay na pinagsama ng ibang bagay. Ang talinhaga ni Jesus ay mga kwento na pinagsama ng isang katotohanan upang ilarawan ang katotohanan iyon. Ang kanyang isang katotohanan na ilarawan, ang talinhaga ay ang mga nakatutulong sa pagtuturo at maaaring ituring na pinakamahabang
pagkakahalintulad at inspiradong pagkakahambing. Ang isang karaniwang paglalarawan ng talinhaga na ito ay isang makalupang kwento dito sa lupa. Dito'y lubong, mga kapatid. Ay may makalangit na kahulugan. An earthly story with heavenly meaning. Brothers and sisters in Christ, fighting over inheritance is common problem in all societies and cultures. It stresses people out and divides families. Sa espesyal na passage ng ni Lucas, isang lalaki ang lumapit kay Jesus na humihiling sa kanya na makialam sa kanilang kapatid, sa kanilang magkapatid, upang ibigay sa kanya ang kanyang mana, hatiin ng mana. Tumanggi si Jesus na kunin o gampanan ng papel na tagahati. Nagsimula siyang magsalita tungkol sa kasakiman at sinusuportahan ang kanyang pagtuturo sa talinhaga ng mayamang hangal. My friends, brothers and sisters, the question, what is wrong with that man's question? Ano ang mali sa tanong na yon ng lalaking ito? Why does Jesus talk about greed o yung kasakiman? It is wrong to ask for your inheritance, maliban na tanungin na sa ang iyong mamanahin. How does the parable apply to the man's request? It was a common in the first century in Palestine for Jews to ask for legal ruling. Ano po? Karaniwan yun sa kanila bilang naninirahan sa Palestina, sa Israel nung time na yon. Iniisip ng lalaking ito, si Jesus bilang ginagalang na rabay o guro. Rabay kasi ang tawag sa Hudyo, sa guro. Na siya ay maimpluwensyang tao at maaring kumbinsihin ang kanyang kapatid na ibigay ang kanyang mana sa pamamagitan ng pagtawag kay Jesus na isang guro. Kinikilala niya ang kanyang otoridad na magbigay ng desisyon sa kanyang kaso, sa kanyang kalagayan. Kalawa, mga kapatid, ang lalaki ay tila, ayon sa komentary, nakababatang kapatid dahil ayon sa batas ng Deuteronomio 21 verse 16 to 17, ang panganay na anak na lalaki ay tumatanggap ng dobling bahagi ng pangunahing ari-arian ng kanyang ama. Ibig sabihin, mas malaki ang parte ng panganay na lalaki. Sa makatwid, ang nakababatang kapatid na lalaki ay nagsimulang humingi ng kanilang mana. Ano po? So, doble ang ari-arian ng panganay, responsibilidad ng panganay na kapatid na panatilihing buo ang ari-arian at hatiin ito, hatian siyang may karapatang maghati sa kanyang kapatid at kunin ang kanyang sarili. Pero mas marami ang parte ng panganay. Kaya nagsimulang humingi ang bunso o yung nakababatang kapatid. Halimbawa, ang aliboghang anak sa parabola, hiningi niya yung kanyang kayamanan sa kanyang ama at ibinigay naman. Pero dalawa silang magkapatid, tatlo ang hati. Dalawa sa panganay, isa sa bunso. So lamang yung panganay. So malista yung aliboghang anak, ginamit niya sa masasamang bisyo, ngunit bumalik siya sa ama at pinatawad naman siya. Ngunit nagreklamo yung panganay na lalaki. Kung saan ang nakababatang anak ay humingi ng kanyang mana
at nang maibigay ang kanyang mana sa ikatlong bahagi ng ari-arian, ang panganay na anak ay tumanggap ng dobleng bahagi. Nais ng panganay na kapatid na panatilihin na buo ang lupa. Siyempre, mas maganda naman pag pag may lupa ka, instead na ibenta mo o hatiin, panatilihing buo as a family. Ano po? Habang ang nakababatang kapatid, nais niya ang kanyang bahagi. Para magkaroon ng kasunduan, hiniling ng nakababatang kapatid kay Jesus na gampanan ang papel bilang isang arbiter, tagapamagitan, o isang dalubhasa sa pagkikasundo para maayos ang alitan. Tumanggi si Jesus. Bakit siya tumanggi? Tumanggi si Jesus na kumilos bilang tagapamagitan o tagahati dahil ng mana, dahil alam niya panloob, yung kaloobang pag-iisip at masamang hagarin ng nakababatang kapatid na lalaki. Nilantad ni Jesus ang pagnanasa ng nakababatang lalaki na pag-imbutan ang kanyang kapatid. At sinabi niya sa kanila, mag-ingat kayo, ito matindi ito, laban sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nakasalalay sa kasaganahan ng pag-aari. Sa talatang 15, mababasa niyon. Ipinahawatig ni Jesus na ang pag-aangkin ng binata sa mana ay hindi makatarungan. Yan. Kung hindi, ang mga batas ng pagmana mula sa lumang tipan ay nagbigay ng babala sa kanila. Di ba? So, as a wealthy farmer and landowner, this younger brother wants to obtain more wealth and more advanced status within the community at the expense of his older brother. Jesus tells the parable of the rich fool to teach against greed, para turuan ang mga tao kung ano ang kasakiman. He emphasizes that secure life does not depend on position, but on entrusting one's life to God. The scenario that Jesus depicts, Buzz wealthy landowner who had abundant harvest has decided to tear down a current storage facilities to make room for a larger, mas malaking bodega upang, sabi niya, mailagay ko na ang lahat ng aking ari-arian dito sapagkat ako'y umani ng marami. Yun ang intensyon niya, ay nagkaroon ng pagbabago sa kanyang desisyon. This rich man, shrewd businessman, but shrewdness is very evil. Evil po yung kanyang kaisipan. By building colossal storage, yung malaking bodega, ang rich fool na ito, ang kanyang kaisipan, i-hoard yung mga yung mga halimbawa palay o kaya anumang mga greens na mais ba no bebenta o sa kanila trigo. May mga ganong style ng pagdidesisyon. So hindi ito nagko-contribute sa market kung hindi po ito ay nagpapataas ng presyo kasi ino-hold mo yung yung bigas, palay, gano'n, halimbawa, mais, trigo. So pag walang mabili ang tao, ilalabas mo, mataas ang presyo. His intention affect the food supply and create scarcity green sa mga tao. So bilang isang mayamang magsasaka na may-ari ng lupa, ang nakababatang kapatid na ito na nagnanais na makuha ang maraming kayamanan, na maging advance
ang kanyang buhay sa komunidad ay nagkaroon ng kapinsalahan sa nakakatanda niyang kapatid. Sinabi ni Jesus ang talinhaga sa mayamang hangal na nagtuturo ng kasakiman. Binigyan din ng ligtas na buhay na hindi nakasalalay sa kaharian, ngunit sa pagtitiwala sa Diyos. Maraming mga pangyayari sa buhay, kalungkutan, kabiguan, ngunit kung nananatili tayong tapat sa Diyos, sinabi ni Jesus, I will never leave you nor forsake you. Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan man. Matalino sana ang mayamang magsasakang ito. Ngunit ang kanyang iniisip ay hindi nakakapag-ambag sa merkado datapwat nakasasama sa pagtaas ng mga bilihin. Gaya ng nangyari sa atin sa ngayon dahil nagkaroon ng itong foot and mouth disease, yung African swine, mga ganyan, tumaas ang bilihin kasi kulang ang supply. Supply and demand po yan eh. Pag kulang ang supply, tumataas ang bilihin. Tumaas ang mga fuel, yun, marami po ang naapektuhan. Naapektuhan ang mga driver, mananakay, lahat po, pati ang mga business ay naapektuhan. So ito ang nagtutulak sa kanyang interes na lalo pang magkaroon ng kayamanan sa buhay na ito. Nilarawan ni Jesus ang isang makasarili, self-centered na magsasaka na kumita sa hindi etikal na kita at nakakapinsala sa ekonomiya ng buhay ng tao. Sa pamamagitan ng pag-imbak ng mga butil, ang mayamang hangal ay nakatitiyak ng kanyang kapangyarihan sa ekonomiya at posisyon sa society, yung status niya sa society, yung katayuan niya sa society. Yung security of life na doon sa kanya, in physical life. Sanayon habang ang iba naman ay umaasa sa kanya. Doon po sa aming probinsya, sa Palawan noon, merong mga negosyanteng Chinese na marami silang bodega, yung magsasaka, papautangin, kasi walang puhunan eh. Papautangin ng pera, pabili ng binhi, ng pataba. Pero pag umani, sa kanya ibebenta, hawak niya ang presyo. Doon po nalulugi ang mga magsasaka. So gusto ng mayamang hangal na ito na kontrolin ang pamilihan, kapinsalaan ng kanyang mga kapwa, ng kanyang mga kapwa-tao. So yun po ang nangyayari sa kanyang pag-iisip. Ang mayamang magsasaka, sabi dito, hangal, sabi ni Jesus. Dahil pinapalagay niya na ang kanyang seguridad ay nakasalalay sa ari-arian, kayamanan, at hindi sa Diyos. Ngunit ang lahat ng pinagmulan ng lahat ng mga ito ay regalo ng Diyos sa atin, mga kapatid. Tinawag ng Diyos ang kanyang kaluluwa sa panahong ito, sa gabing ito, ikaw ay mamamatay. At saan mapupunta ang iyong mga inani? Kasi nung umani yung magsasaka, sabi niya, wala na akong gagawin. Ako'y mag-iimbak ako ng maraming pagkain, magsasaya, iinom, gano'n ang gagawin ko, magpapasarap sa buhay. Diba? Eat, drink, and be merry. Ngunit sabi niya, for tomorrow, you will die. So, magtamasa ng kayamanan. Sa isang iglap, lahat ng pag-asa ay naglaho. Tinanong siya ng Diyos sa isang rhetorical question, hangal, sa gabing ito, babawian ka ng buhay. At ang mga bagay na inihanda mo, kanino mapupunta? Siyempre, sa atin, alam natin, sasagot tayo sa ating mga anak, sa ating mga kamag-anak.
Ang tanong ng Diyos ay nangangahulugan na hindi magdadala sa Kanya ang pag-imbak ng butil sa libingan. Di mo naman magdadala yung kayamanan mo sa, sa libingan. Di naman yung kakasya sa isang pansyon lang. So meron kang madadala pailan-ilan sa libingan. Pero hindi yun ang tinutukoy. Ang tinutukoy ay kung ikaw ay mawalay sa mundong ito, saan mapupunta? Siyempre nga, sa mga kamag-anak mo, sa kaanak mo. Ngunit ang iyong kaluluwa, saan mapupunta? Hindi masamang yumaman, mga kapatid. Hindi masamang magkaroon tayo ng kayamanan, ngunit meron tayong pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Kasi ang merong yung the greatest commandment of God, dalawa po. Love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. And love your neighbor as you love yourself. Kaya si Jesus ay nagpahayag sa kanyang mga tagapakinig, gayon din sa mga nag-iimbak ng kayamanan para sa kanilang sarili lamang. Yun po ang mali. Kung ikaw ay nag-iimbak ng kayamanan para sa sarili mo lamang, ngunit hindi ka naman mayaman sa Diyos. Amen po ba? Mahina ang sagot Amen po ba? Palakpakan ka natin ang Panginoon para medyo may kaunting ingay. Kasi minsan, pinapalakpakan natin ang artista, pinapalakpakan natin ang singer, pinapalakpakan natin ang mga politiko, na kahit hindi totoo ang mga sinasabi, pero ang Diyos, totoo ang sinasabi, purihin at palakpakan natin. Amen po ba? Amen. Purihin po ang Diyos. Ang ibig sabihin ni Jesus, ang mayamang hangal na ito, ay mawawalan kanyang kaluluwa. Kasi nakatuon lang siya sa kanyang kayamanan. Sabi niya, ang taong matalino ay ang taong mayaman sa Diyos, na nangangahulugang bukas palad sa kapwa at lalo na sa nangangailangan. Jesus further instruct his disciple about greed, kasakiman, trusting God to provide for their needs and not to worry about life. So, mga minamahal, itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad ang uri ng kasakiman, ang pagtitiwala sa Diyos na binibigay ang kanilang pangangailangan, yun ang higit na mahalaga. At huwag mag-alala tungkol sa buhay, mga kapatid. Ang kasakiman ay isang moral sa buhay. Moralidad po yan. Ang pagbubukas palad ay mabuting moralidad. Nagdudulot to sa atin ng pag-alala tungkol sa halip na magtiwala sa Diyos, kapag ikaw ay sakim, ay nais mong magtiwala sa kayamanan ng mundo. Sinisira tayo ng kasakiman, ngunit pinagpapala tayo ng Diyos pagka bukas ang palad. Amen po ba? Amen. Lumalakas na, ano po? Inaanyayahan tayo na pag-isipan natin ang mga talatang ito. Kung ano ang ginawa natin sa ating ari-arian. Ang lahat ng ating ari-arian ay kaloob ng Diyos. Maging ang ating buhay ay kaloob ng Diyos. Hindi natin alam kung ngayon, bukas, o sa makalawa, o next year tayo mawawalay sa Diyos. Only God knows. Kaya ang napakaganda, habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, bawat araw, gawin mo na yung pinaka magandang gagawin mo. Mawalay ka man sa daigdig, meron kang legacy na naiwan sa mundong ibabaw na ito. Bilang mga Kristiyanong katiwala, tinawag tayo ng Diyos na ibahagi ang mga kaloob, lalo na sa nangangailangan. At tayo ay gumagawa niyan dito sa Knox United Methodist Church. Nung wala pang pandemya,
meron tayong loading. Mga street people, pinakakain natin, di ba? Dahil yun ang turo ni Jesus. Yun ang itinuro sa ating puso at isipan na mahalin natin yung lalo na yung mga mababa sa atin. Kapagkat kung saan naroon ang puso, naroon din ang pagtingin natin sa kayamanan. Kung naroon tayo sa mga material things, nandoon lang. Pero kung tayo nakatingin sa spiritual things, ng Diyos ang siyang nagtuturo sa atin, pagpapalain po tayo. Malinaw po sa Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." So, pag hinanap mo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, lahat ng bagay idaragdag sa iyo. Sa itong August, ang ating topic stewardship, pero hindi muna natin i-discuss. Pero papiyawan natin, magiging katiwala ka ng Diyos sa kayamanang spiritual at material kung ikaw ay tapat sa Diyos. Ang espesyal na bahagi sa Lucas na ito ay nag-aanyaya din sa ating mga pinunong politikal, hindi lang sa ating church, na maging tapat na mga katiwala sa pamamahala ng ating pambansang kayamanan at paglilingkod sa mga mahirap, hindi sa kanilang sarili o kanilang kaalyado lamang. Ang pagtaas ng presyo ng gas, ay inflation rate, di ba? Resulta po yan ng kasakiman. Kasi nga pinipigil ng mayamang bansa na mag-produce ng maraming fuel. Pag pinigil mo, magmamahal ang fuel. Pag nag-produce ka ng marami, magbubura. Pero napakaganda na mag-produce ng marami upang magmura ang gasolina. Minsan hindi ethical ang kanilang paglulunsad sa kanilang company, mga oil company, ano po. Higit na kailangan, ang kampanya ay nagtataas ng mga presyo. Higit na kinakailangan upang makakuha sa hindi etikal na pamamaraan. Hindi tamang pamamaraan. Ang mayamang mahal ay nag-aalala sa kanyang buhay na panlupa. Mga kapatid, buhay tayo ngayon. Pero pag tayo ay namatay, tulad doon, merong namatay na kapatiran, kahapon daw ay inilibing na. At anong tawag to? Yung sinusunog, ano po? At nagiging earn. So, abo na lang. Di ba? Ganon din ang mangyayari sa atin. Pansamantala tayong naglalakbay sa daigdig na ito, kaya habang naglalakbay tayo, gawin na natin ang mabuti. Alam ko maraming taong gumawa ng masama sa ating buhay. Ngunit matuto tayong magpatawad at matuto rin tayong magmahal, lalo na sa mga nangangailangan. So, ang paalala sa atin sa Kawikaan, chapter 11, verse 25, ay sabi ganito, "Ang taong mapagbigay ay lalong yumayaman, ngunit naghihirap ang tikom ang mga kamay. Ang taong matulungin, sagana ang pamumuhay, at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan." Sa 26, "Sinusumpa ng lahat ang nagkakait ng butil, ngunit pinupuri ang nagbibigay ng pagkain." This is the message of God for the people of God, brother and sister in Christ. Naimbag abigat kada kayo amin, Diyos ti agina kada kayo amin, kakabsat. To God be the glory. This is the message of God for the people of God. Amen. Tayo sumantaling manalangin. Lord, i-bless mo ang iyong mga anak na nakinig dito sa church, maging sa kanilang tahanan, sa live stream, o Panginoon. At pagpalain mo sila at ibuhos ang mayamang pagpapala at ma-impart sa kanilang puso ang kabutihang loob, ang bukas palad at hindi tikom ang palad. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen.
Agyaman kami, Pastor. Thank you po, Pastor, sa nabagas nga mensahe tibiyag. Sagana tayo kapsa, ti panang ipaay tagiti sagsagot. Tayo'y madalangin. O Diyos na mga pangyarihan sa lahat, magpalain mo po, Panginoon, ang bawat isa, lalo na ang mga nakinig, saan man sila naroon, at nawa ay naging babala sa bawat isa. At bilang pagtugon, narito po ang aming mga handog, ikapu, pangako, pasasalamat, birthday offering, anniversary offering, at iba pa, O Lord, rebuilding the church offering, at marami pang iba. Ikaw nawa, O Diyos, ang magpala at mag-ingat sa lahat na nagbigay, maging ang hindi nakapagbigay, upang sa mga susunod na pagkakataon, may balik namin ng iyong kabahagi. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amen. Ang
O Diyos na mga pangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan sa oras na ito, Lord. Nihayag mo sa amin ang mensahe ng pagiging bukas palad at hindi tikom ang palad ng Panginoon. Kaya o God, at tubayan niyo ang bawat isa, ingatan niyo, O Lord. Marahil, O Lord, ang bawat isa ay lumapit ang iba na nagdaraos ng kanilang kaarawan, anibersaryo ng kanilang kasal. Ang iba ay pagpalain mo sa kanilang buhay at dagdagan pa ang kanilang mga kaarawan. Gayon din ang mga nagdaraos ng anibersaryo ng kanilang kasal, O Lord. At patuloy na palawigin pa ang kanilang pagsasama, O God. Pagpalain mo ang iyong mga anak na nagsilapit. Marahil ang iba ay tinatalagan lang kalang sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa iyong harapan na siyang katampatan nilang pagsamba sa iyong dakilang pangalan. Ang iba ay pinagaling mo sa kanilang karamdaman, kaya buong puso silang nagpapasalamat sa iyo. Nahawa, O Diyos, ikaw ang manguna sa kanila, patnubayan mo sila at ingatan sa kanilang buhay, O Lord. Maguna ka sa kanila. Hallelujah, praise your name. Sa iyo kami umaasa, O Diyos, at nawa yung mga iba na may karamdaman, may problema at suliranin, ikaw, God, ang siyang magbigay ng wisdom, ng karunungan, ng kaalaman to overcome whatever trials and tribulation in their lives. At ma-overcome nila ito, O God, sapagkat pinatatag mo sila, pinatibay mo sila sa lahat ng mga pagsubok na naranasan nila ay unti-unti nilang na-overcome, Panginoon. Bless mo sila, O Lord, hawakan mo sila, patatagin mo sila, at bigyan mo ng malinaw na kaisipan upang sa gayon ay patuloy na umunlad ang kanilang kabuhayan at ang kanilang pamumuhay, O Lord Jesus. Dinadalangin ko rin, O Panginoon, ang mga senior citizen, ingatan at pagpalain mo rin sila, O Lord, sa kanilang buhay at patuloy na ikaw manguna sa kanila sapagkat pinamamana nila sa amin ang kanilang mga paglilingkod na matitinding paglilingkod, pagsasakripisyo ng araw sa simbahan ito o sa amang iglesyang kanilang kinabibilangan. Nawa, O Lord, ay gawin mo silang ilaw at asin ng sanlibutan. Ang bawat isa ay gawin mong ilaw at asin ng sanlibutan ito upang sa gayon magliwanag ang aming buhay at marami pa ang mailapit naming mga tao sa iyo na magsisi sa kanilang mga kasalanan, magbago sa kanilang buhay, talikdan ang kanilang mga kasalanan at tanggapin ka bilang Panginoon na tagapagligtas ng kanilang buhay. Inihiling din namin, O Lord, na ibuhos mo ang mayamang pagpapala sa aming lahat, siksik, liglig, at nag-uumapaw pa sa patuloy naming paglilingkod sa iyo. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amen. Buong puso kaming nagpapasalamat, O Lord, sa pagsambang ito ng Ilocano Worship, O Lord. Patuloy na ikaw pang magdala ng maraming kaluluwa
sa mga susunod na linggo, Panginoon. At naniniwala kami by your power and your glory, God, ay pagbibigyan niyo kami, O Panginoon. Kaya mga minamahal, sa ating patuloy na pagsamba ay nagpapasalamat tayo sa Diyos na tayo ay nakasamba sa Espiritu at katotohanan. At humayo kayong mapayapa, paliwanagin nawa ng Diyos ang inyong mga muka at taglayin ang mayaman niyang pagpapala mula sa Ama ang pag-ibig at ang patuloy na pagliligtas ng kanyang bugtong na anak, si Jesucristong ating Panginoon at tagapagligtas, ang paipisan, aliw at kapayapang pinagkakaloob ng banal na Espiritu, sumaatin mula ngayon at magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Purihin po natin ang Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah.